This is 6.97 per pound. So, ibig sabihin almost $7. $7 per 1/2 kilo. Magkano yun sa Pinas? Hindi ko na alam. Basta yun. Then, nami-miss ko na sila. Nahumsik ako. Wala na sila. Hey guys, so before you go, mag-shoutout po muna tayo sa mga nag-comment po sa pangalawang video ko dito sa US. Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, i-share ko lang sa inyo yung haul na nabili ko sa Walmart. Ngayong first day ko dito sa Iowa. So, ito, yung mga basic lang na alam ko na makakain ko at alam kong lutuin. Usually, yung mga binili ko, napansin ko lang nung nag-check out ako, kung ano yung mga binibili namin in Tennessee together with my roommates. Parang yun din yung mga binili ko, sis. Parang ang lumabas doon, miss na miss ko sila. Which is hindi naman, di ba? Then, nami-miss ko na sila. Nahumsik ako, wala na sila. Ayan, so, share ko lang sa inyo. Ito guys, yung napamili ko para siguro mga 2 weeks, 2 weeks na to, na mga ulam-ulam lang. Ayan. This is the Angus Premium Choice Beef na Chuck Pot Roast. Ayan. So, ito siya. Yung mga prices nila guys, ilalagay ko na lang somewhere in the screen siguro para makita nyo, para ma-budget nyo rin. For example, if you are coming here sa US, magsisimula din kayo para at least alam nyo yung mga mapre-prepare nyo na mga budget, ganyan. Kasi, eto guys, ganito yung mga presyohan dito. This is 6.97 per pound. So, ibig sabihin, almost $7. $7 per 1/2 kilo. Yun. Magkano yun sa Pinas? Hindi ko na alam. Basta yun. Sunod naman natin, guys, is this one. Kasi, nakita ko, ngayon ako nakakita ng ganito sa Walmart kasi sa Tennessee, walang mga ganito. Or siguro, hindi lang kami nag-check. Pero gusto kong kumain ng kare-kare. Ito na yung pinakamaliit nila guys. This is ox stripe. Ayan. Ay my gosh. Ito po siya. Ayan. Puti na. Puting-puti. Puting-puti. So, miminsanin ko silang iluluto ito. Tapos, i-freeze ko na lang yung iba. Kasi hindi ko naman kayong kainin ng minsanan lahat to sis. Ayan siya. Ito ang mamura dito. Next one is the chicken. Puro drumstick lang guys yung binili kong ganyan. Ingat na ingat ako kasi naka-carpet tayo. Ito, bumili ako ng soy sauce. Ayan, tip lang. Yung great value, para siyang bonus sa SM. So, yung great value, makikita nyo siya sa Walmart. Yan. Pero hindi ko pa kasi na-try itong soy sauce na to. Ang nakalagay lang kasi dito is less sodium. Dito kasi guys, ang mga pagkain talaga ang aalat. Kaya hindi ko na gustong kumakain sa labas dito. Una, ang mahal. Pangalawa, sobrang alat. Yung mga turkey, pati mga sandwiches na turkey, ganyan. Ay, naku talaga ang alat. Ground beef, eto siya. Ayan. All natural ground beef. I got here some onions, dalawang malalaki na onions, tapos garlic na 3 piraso. Ayan, 3 bulbs lang siya. Tapos ito, laurel, corned beef hash na great value kasi titikman ko kung masarap ito kasi mas mura siya compared sa isa na corned beef hash yung binibili namin. Ito kasi yung brand na binibili namin. Ito yung Hormel. Kinuha ko lang yung maliit. So, i-compare natin yung lasa ng Great Value tsaka ng Hormel kung anong mas masarap. Kasi, kung mas masarap ito, dito pa rin ako kahit mas mahal siya, diba? Ito po, bumili din ako ng cream of mushroom na Great Value. Ayan, Walmart product siya. I don't know, pero para siyang generic ng Walmart. 2 na cream of mushroom na condensed soup kasi gusto kaya na nilalagay sa mga chicken, sa mga something. Yan. Tapos, namiss ko to. Namiss ko to. Vienna sausage. Ayan. Bili lang ang 2. Parang pang lang ba sa craving ko lang na. Nung nakita ko siya, wow, meron, oo nga, no, may ganito pala. Tapos may nakita lang ako na, hindi kasi kami nakakakita ng masarap na tuna talaga na in can. So, ang kinuha ko na lang is sardines in oil. Yan. And sardines in hot sauce. Actually, mahal siya. Parang mas mura pa na nag-corned beef hash na lang ako, diba? Tapos ito, bumili ako ng black-eyed peas. Dati nung nasa Tennessee kami, nagluluto kami ng ganito.
Pero yun nga lang, wala akong nabili na gulay. Pero at least may malapit naman dito na grocery. Actually, kahit lakarin ko siya, kaya ko eh. Malapit lang talaga siya. Sambal, ground fresh chili paste. Sana po ay tunay na po itong maanghang, no? Kasi sa lahat na nabili namin nung nasa Tennessee kami ng mga chili and garlic chili paste, mga ganun, chili pepper, flakes, walang maanghang, besh. So, sana maanghang yan. And ang favorite ng pamilya Chick-fil-A, pamilya sa Tennessee, ay, namimiss ko tuloy sila. Kasi lahat na ng prinito namin, guys, ito yung sinasawsaw namin. Hindi na rin ako bumili ng ketchup kasi lahat ng ketchup dito na nakita ko tomato sauce. Eh, gusto ko sana banana sauce. Baliktad, no? Nung nasa Pinas ako, gusto ko tomato sauce. Tapos ngayon, gusto ko naman banana ketchup. Yun nga lang kasi, ang asim kasi dito ng mga ng mga tomato ketchup nila. So, ito naman guys, bumili ako ng pang breakfast. I got here my favorite. This is the Smuckers na blueberry. Ayan, jelly. And I got the Skippy kasi PB&J. Gusto ko yan. Ito yung gusto ko na Skippy, yung creamy lang, yung walang mga nuts na kaik-ikan. Bumili ako ng tinapay, ang favorite ni Bunso, Sara Lee. Ayan, malambot kasi siya. Na-try na namin to dun sa Brentwood. Bumili din ako ng frozen na green beans. Frozen na, ano ba to? Sitaw. Gusto ko ng adobong sitaw. Black pepper. Yan, bumili na ako ng pagkadami-dami na black pepper. Great value din siya. Sea salt na fine. Diba? Tapos guys, bumili ako ng chicken nor cube. Tapos ito naman, powdered beef flavored. Ay, shucks! Powder pala to. Powder siya. But anyway, try natin. Bumili din ako guys ng dalawa. Hindi ko napansin na bumili ako ng ganito, seaweed. Ayan. Wasabi flavor pala siya. Kitchen towels. Ang hindi ko nabili yung J-cloth. Hindi ko mahanap yung J-cloth ni Ate Chef. I think this one is $3. Hindi ko alam. Basta yan, banana. Hindi maganda yung mga banana nila dito guys. Pero dun sa Tennessee, mas maganda. Or, di ko alam dahil siguro gabi kami pumunta kasi nagabihan na talaga kami. Dahil sa puro delayed na flights. Ayan. Bili din ako ng mantika. Ayan. Mga roommate po sa 304, wag na po kayo magtaka. Ngayon ko na-realize na puro brand namin to ha. Sa Tennessee talaga. Bumili din ako ng noodles. Ayan. Na-miss ko na yung ganitong noodles. Ang tagal ko nang hindi nagna-noodles. So, bumili lang din ako yan. Doon kasi sa Tennessee talagang ulam yung kinakain namin. Yan. Walang mga ganyan masyado. Bumili din ako guys ng jasmine rice. Tsaka bumili din ako ng egg. Mura lang yung egg nila eh. Tapos bumili din ako ng bottled water. Kasi nakalimutan ko. Actually nakalabas na kami ng Walmart. Nung nauhaw ako, nung ko na na-realize na wala pala akong water. Hindi pa ako bumili ng filter na pichel or something. So madami pa akong kailangan bilhin para, pero actually, sa mga nabili ko na to, sobrang makakasurvive na ako just to make it, to be more comfortable. Ayan. May mga konti pa akong idadagdag na para sa kitchen. I'm more on the kitchen kasi tsaka kitchen, bedroom, tsaka bathroom lang yung focus ko ngayon. Yung sala ko, hindi naman ako nanonood ng TV, so I don't need to buy things such. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video and para magka-idea po kayo kapag mag-move na kayo dito sa US, like for the nurses po, nalilipat po dito sa US. Ayan. Sa Walmart po yung puntahan nyo. And next na i-feature ko guys ay yung mga house essentials from Walmart and from Dollar Tree. So, abangan nyo yung mga videos na yun sa mga susunod na araw. So, ito lang guys, I hope you enjoyed watching this video, and if you did, please subscribe and hit the like button pa din, and share mo na rin to sa friends nyo. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Hey guys, so before you go, mag-shoutout po muna tayo sa mga nag-comment po sa pangalawang video ko dito sa US. That is the Agency Apartment for Nurses in America na video ko po. Shoutout lang natin ang mga nag-comment po doon. First here is Lady Jean Velonza. Ayan, shoutout po sa'yo sis. And then kay sis Manilyn Gonzalez, Ronnie Caberto, Secretary Mab,
At kay JM Garcia, parang si Sis JM Garcia, parang minessage din niya ako parang nag-DM din siya sa akin sa IG, kung hindi ako kamali. And then, kay Rosemary Sumulong, Raymond Caberto. Ayan, so, thank you so much po. Thank you so much, guys, for watching and for continuing sa pag-support po sa akin. And I hope you enjoyed watching this video. And kung gusto nyo rin mapasali sa mga susunod na shoutout, mag-comment lang po kayo sa video na ito and you will be included in the next videos. So, I'll see you guys on my next one. Bye!